balikan. Luwas mo karo ka karangkang. Sabi ni ni Chris, gagi. Hain ka na, Chris. Nasa ibang bansa ni? Parang. Yan, si Chris. Hello po, gandang gabi po sa inyo sa Clarita. Ano yan? Bensinil. Ribares. Ribares, yan. Hello po, Marina Pagkabanggi po. Salamat po. Garong magalangon na si Ma'am Clarita. Mapagalo na naman. Idol, pa-shoutout mo po kami dito sa Antipolo, Minalabak. Maluyang sounds, dahil ka mo mag-iwal. Si Insan si Insan. Si Insan eh. Boy Ags, luya boses mo. Subago yan. Yeah. May kawat ko niya ng balonggay. Duman sa basketball. sa Calabanga. May entry talaga ang balonggay. Ayan. Pag nagpaano man ang balonggay, mga barabara ko, Miss Balonggay. Yeah. Miss Balonggay. 2030. Yeah. Ang arga yan. Yan. Grabe ka mong do. Happy lang, gandang gabi, sabi ni Eden Francisco. Thank you so much, Ate Eden. Salamat po. Ayan, sinasabi ko eh. Okay, so, Giraray po, abangan po ang Kamundagan. December 3 and 4. Nagadalan si Pading Alden Flores. Papailing ta rin next week in mga pelikula ta. Uy, si Alan Rilloso, nagdadalan sa Oy, Europa. from Europa. Ay, Yun na, Spain. Spain. Bekenemen. Kenemen, pade. Hansa mo ya pong bawas-bawasan. Gcash number 0910-347-2074. Pade, mag-Christmas naman ba? Magpadara ka naman dyan ng maski pera. mga 5,000. Hindi ka naman kwarta dyan, dollar. Or, Haba ba ang 5,000 kaya? Ano yan? 5,000 times 3. Babaon na yan sa hindi. Makaano lamang baga. Kumbaga, ansa tuya. Si Gadala na iling ko yun. Sis Babes, hello. And kay Sir Paul. Sabi ni Chris, sa bahay. Nyayon ka dyan sa Indo. Okay, sige. Yan. Dahil ko na nahihiling si Chris eh. Sige. Si Eric Flores nagdadalan, si Teacher Lisa nagdadalan, salamat. Oy, si Pading Jobel Villamer, yaon dyan sa Dubai, thank you. Lawat pa din. Maray na pagkamakikenemen. Hello sa mga taga-partido. Shout out, Dos Bosabo, sabi ni Don Razonable. Thank you po. Ayan, sige. And, Miguelito, Thunderbird Group. Yan. Nagaro, kuya pa yung nagtuturo matuma na naman kamo dyan. Si Nono from Kanakman, shout out sa Kanakman. Pade, maray na pagkabanggi. Joviel Villamer, thank you. Engineer. Ma-send na ni si Paring Jobil. Ayan. And kay Sis Babes, nakaantabay man. Sige. Okay. So, Giraray po, salamat po kasi nung pagantabay, inaabot na naman kami ng oras na nga magpaaram. Magkita sa programa. Makuyanin kita, maluway-luwa na naman kita ta. Bibisitahan to itong mga nagbali sa pageant. Sige. Arin naman ang bet mo? Ha? Itong Dominorog? Garoyo. Aranilan to sa mo eh.